Morning dyan mga idol. Ito mga idol, kung paano natin i-repair yung ating Huawei. I-repair natin yung mga yan mga idol. Ito, concrete epoxy ito mga idol, ano? Para dito sa ating mga crack. Ito yung ating nilalagay sa crack, ano? Concrete epoxy. So, yan siya mga idol. I-repair natin yung mga crack. Mga cracks ng ating mga flooring. Ayan mga idol, kung nakikita nyo. I-repair natin. So, ito yung ginagamit natin, concrete epoxy. Ito yan siya mga idol, ano? Concrete epoxy. Ito yung ating ginagamit mga idol, no? Para sa mga bitak ng ating flooring, no? Ay. Ano yan? Mahal pala yung ganyan. Ano yan, mga 3,000 na rin. Ano po? 4,000. Mainit. Mas mahal yung ano, yung in-injection, yung nilagay yung... Ay, parang inatusok. Oo. Ayun no? Hindi ko lang, ko lang yung maliit na, kulang ko lang isang maliit. Tapos yung handle niya, 2,000. Ano, nilagay ko lang po. Ay, okay na itong dalawa na ito, yung may tukod din. Hindi na yun maano. Okay. Sanggalin na lang ito sa akin. Sigurado ko para ako. Yung pangalawang nilagay ko. Ha? Nilagay ko
Ano pala, ayos na. Ganda na. Babalikan pa yan yun sa taas. Papalitan ka to? Babalikan. Papalitan pa niya? Sa taas. Ah. Silat yung mga ano dyan, yung kulay itim doon sa ibabaw. Ay, hindi ko naman ang picture lang pagtapos ka lang. Hindi, okay lang. Picture lang. Pwede Yung ibabaw lang naman yun ang, ano, yung mga naka-istro. Ah, sige. Ano yun? Para makita niya may natapos na. Para matuwa sila. Yung isa, Yan, wala yan. Ito yung inaano ni Sir, hindi naman yung kasagad namin. Ito daw yung nagagalit si, ano, na gusto makakita eh. Yung itak na ito. oh, papapayaran niya hanggang bukas. Sino iba yung dapat gusto mo lang. Kasi yan ito. Parang bakal. Ibang klase pala yung ano. Kaya parang mahal eh. Ito na pala. Good morning mga idol. Thank you so much mga idol. Yan mga idol yung ginagawa natin ano, yung nire-repair natin yung mga flooring natin ano. Merong mga crack yung ating flooring so nire-repair natin yan mga idol. Yan yung ginagamit natin ano. At ayan, yung ating ginagamit. Nire-repair natin yan mga idol. Ayan. Ayan, live tayo ngayon sa YouTube. Oh. Kikita ka doon sa inyo. Live tayo sa YouTube ngayon.
sir? Hello, sir? Sir?